Congressman Kiko Barzaga versus Congressman Leandro De Viste on how to solve corruption. Ngayon, Dad, may mga controversial at interesting statements ang ginawa ng dalawang kongresista na to. Sila ay very young congressmen na may solution daw sila para mabawasan ang corruption dito sa Pilipinas. So, regarding Congress Miao, Kiko Barzaga, ang sinasabi daw niya, dapat, instead na mag-VAT ang Pilipinas na 12%, dapat 0% na daw ang VAT. Kasi, ba't pa natin itatax ang mga taong bayan kung ginagamit lang pala ang tax na to para sa mga corruption at saka mga kickback ng mga politiko at saka mga contractor nila. Meanwhile, ang sinasabi naman ni Congressman Leandro De Viste, ang solusyon niya para sa corruption, dapat bawasan ang budget ng bawat proyekto ng gobyerno by 25%. Dahil sa mga linalabas ngayon na expose sa Congress hearings, usually 25 to 30% daw ng project budget na pupunta lang daw sa mga bulsa ng mga politiko at saka mga ibang government officials. So sinasabi ni Congressman De Viste na kung binawasan natin ng 25% ang bawat project ng government, siguro naman wala nang mapupuntang kickback or wala nang budget ang project para mapunta sa mga politiko at ito ay mapupunta purely sa project. Although, syempre may mga nagsasabi na kahit na binawasan mo yung project na yan, o di baka maging substandard or maging ghost project lang ang mga ibang existing projects na gagawin natin. Sinasabi naman ni Secretary of Finance Ralph Recto na kung binawasan lang natin ang VAT by 2%, mawawalan daw ng 300 billion pesos in revenue ang Philippine government. So, kung ginawa mong zero, talagang mas malaking mawawasan sa Philippine government revenue. Dad, ano masasabi mo dyan? Well, suriin natin, no? Aralin natin, himayin natin yung mga sinasabi nila, no? Bawat isa sa kanila. Simulan natin kay Congressman Miao Barzaga, no? Sinasabi niya 0% VAT, no? Kaya lang ang problema dito, kailangan pa rin natin ng buwis para matustusan yung mga pangangailangan ng mga kababayan natin, lalong-lalo yung mga nasa laylayan, no? Kasi nga kailangan natin pontuhan ang mga public schools, mga public hospitals, mga kalsada, mga irigasyon. Marami pang iba, no, na pangangailangan ng ating mga kababayan, mga pang-ayuda, lalo na pag kami nasalanta. So kailangan pa rin natin talaga ng buwis. Kaya lang, ang maganda yung kanyang hangarin, kaya lang din naman siguro 0% VAT. Ang dapat na lamang gawin, ibaba yung VAT from 12% to 10% at pagkatapos, ilimit na lang yung tinatawag nating input-output, no, sinasabi lang deduction. Parang sa ganun medyo kikita naman yung pamahalaan. Pero dapat ibaba na lamang kasi nga habang tinataasan mo yan, ay tumataas din ang mga presyo ng bilihin. No? Kasi bukod sa VAT, may mga binabayaran pa tayong mga taripa, excise tax, etc. So, dapat ibaba para mabawasan o maibsan ang pasanin ng ating mga kababayan. Ang sinasabi naman ni Kong Lebiste, ang sinasabi naman niya, bawasan yung budget ng by 25%. Siguro mas maganda kung babawasan yung budget, tama na mabawasan yung budget, pero katulad ng sinasabi natin, yung budget dapat ng gobyerno, hindi lalagpas sa kinikita nito. Kasi pag lumagpas to sa kinikita nito, talagang naghahanap yan ng paraan para patawan ng buwis ang mga kababayan natin. No? Kaya napakaraming buwis. Pag kumain kayo ng candy, napakataas ng buwis ang binibenta nyo dahil may sugar yan. No? Pag uminom kayo ng soft drink, ganun din. No? Kayo umiinom ng alak, nagsisigarilyo yan, mga sin taxes yan, napakalaki ng mga buwis na binabayad nyo dyan. No? Yung mga alcohol, kung ano naman mga pundador o mga emperador na iniinom ninyo, napakataas ng buwis na binabayad yan. No? Sumakay kayo ng taxi, may buwis yan. Lahat, gasolina, may buwis yan. So lahat yan, nabubuwisan at tinataasan ng buwis kasi nga kailangan nila pangbayad sa mga ginagastos sila na hindi naman dapat. Yung ibaba yung budget, tama yon. Pero saka nga sinasabi natin na dapat baguhin yung sistema. Hindi yung kung sino-sino mga sangay na magsasabi ito yung gusto nilang gastusin. Hindi. Dapat ang namumuno at namamahal na magsasabi na hanggang dito lamang pwede nyo gastusin at i-prioritize ninyo lahat ng paggagastusan. Saka dapat ma-review yan. Hindi lamang ng Department of Budget. No? Dapat ma-review din yan ng iba't ibang regional government nang sa ganun maikumpara nila, maihambing nila kung kailangan talaga. Dapat mag-involve na rin ng mga private sector. Gumawa sila ng mga regional council, ng mga public and private sector people na titingnan nga kung talagang kailangan yung mga projects na yun na paglalaanan ng pondo. Kasi nga parang kumpanya yan no? Hindi mo pwedeng sabihin sa mga department managers mo na bigyan nyo ako ng budget kung ilan ang gagastusin ninyo next year. Di lahat yan hihingi ng kung ano-ano. No? Baka hingi pa yun ng mga budget pang sasakyan, kung ano-ano. Dapat yung kailangan lamang ang nagdidikta dapat yung namamahalat ng mumuno. Ito yung sasabihin niya, ito yung mga gagastusin nyo lang na pera dahil yan lamang ipaglalaanan ko sa inyo at ito lamang dito nyo lang ilalagay yan. Para sa ganun magkaroon ng disiplina, nawawalan kasi ng disiplina yung ating sistema dahil nga napapabayaan ng mga namamahal at namumuno yung tamang pamamaraan ng pagbabudget. No? Kasi kung mali-mali yung budget mo, talagang magkakamali-mali ang gagastusin ng pera. So yun ang problema. Kaya nga yung pareho nilang suggestion, tama yun na pwede bang tanggalin na lamang yung VAT? Ibaba na lang siguro. Tama bang ibaba yung budget? Tama yun. Saka dapat yung budget hindi sosobra sa kinikita. Yun ang nakikita natin dito. Yung sinasabi naman ng ating Finance Secretary na kailangan natin na buwis. Tama yun. Kailangan natin na buwis. Pero kaya lang, wag na nating pahirapan pa ang ating mga kababayan. Pataw tayo na pataw ng buwis. Mali-mali naman yung pinagagastahan. Bakit natin parurusahan yung mga kababayan natin?
natin para lang merong bagastos ang ating mga namumunot na mamahala na nawawaldas, na papasalaula lang lahat ng paghihirap ng mga kababayan natin kasi nga kung saan-saan lang dinadala yung pera. Yun ang nakikita natin pagkakamali dito. So mga kababayan, yun ang solusyon. Kailangan mix of different opinions nga. So may konting tama rin si Congressman Kiko Barzaga, may konting tama rin naman si Congressman Leandro Leviste, at may konting tama rin naman sa nasasabi ni Secretary of Finance Ralph Recto. So yung maganda dito, marami tayong mga different young ideas at mga young minds na nagbibigay ng mga bagong solusyon. Minsan, medyo extreme lang yung sinasabi nila, pero may hint of truth dun sa mga solusyon nila. Kaya ang kailangan talaga natin, mas marami pang mga educated na Pilipino para mas maraming mga Pilipino makapigay ng mas magandang solusyon para ma-solve ang problem ng corruption dito sa Pilipinas. Kaya ang dapat i-focus ng gobyerno natin, i-elevate ang status ng education dito sa Pilipinas. Ako po ay si Solomon Say, ang inyong kuya ng bayan. Ang inyong kinabukasan, yan ang aming pinaglalaban sa aming samahan na Ilocano Defenders Party List. Mga kababayan, kailangan nyong maitaas ang antas ng kaalaman ninyo para sa ganon hindi na kayo malinlang ng kung sino-sino mang namamahala at namumuno at na hindi kayo mapagsamantalahan at hindi mapariwara o mapasalaula ang inyong kinabukasan. Ako po si Michael Say, yung dad ng bayan.